Lance ay kasama niya, Roblox game tatanggalin dahil sa nangyari sa Tacloban, how to sneak their bang-bangs into the school. And we're supposed to be aware of the provisions of Republic Act number 93 or the Juvenile Justice and Welfare Act. Ito ang pababalita rin atin agad simula ko nga pala si James Yapper para magalit ang balita ka na sa Pilipinas. So, ito na ang the cloutest form of all clouts. Kung ang isang clout, kung merong Gojo Satoru ang clout, siya na yon dahil ginawa na naman ni Chris Bryant, isang content creator, na i-AI si Lance sa kanyang kasama niya na nakayakap sa kanya. Nagkaroon na tayo ng ganito dati. Naalala nyo yung in-AI naman si Andrea Brillantes kasama niya sa CR na parang nagliliguan sila. Kung meron man siyensya o parang Breaking Bad na pag-formulate ng ginagawa yung na tina-turn yung clout into purest form 99.98% into cringe. Ito na yun. Nag-viral to at nakita at nag-reply din mismo si Lance. Dito, hindi po nakakatuwa ang mga ganitong content. I support all content creators but not this kind. Ang pangbabasta sa mga kababi ay hindi nakakatuwa. Hindi po porket hindi ako nagsasalita pa tungkol dito ay okay lang po ako sa mga ganito. Please do better po. Thank you. At hindi pa rin niya dinelete. May mga upload at post pa rin siya before nito. Nakakalungkot na kamukha ko siya. At nag-post si Lance regarding dun sa gayahan nyo si Lance ka respeto. Kung naalala nyo naging thing to na ina-upload at napag-usapan din natin to sa isang video before. Sabi niya, maging ako po mismo hindi rin nakaligtas sa pamabastos tapos sasabihin ng iba, yan sa ibang babae, wala rin pong sense. Hindi ko po makonsider na achievement yung pagtaas ng followers kung may mga kababaihan naman pong ibinababa para lang may maitaas. Hindi po ako masaya na may kapababae na binabash, kinukumpara ko minamaliit gamit ang pangalan ko. So ito rin mga sinabi natin before na hindi mo kailangan iangat ng isa para sa isa pa, mapaano mang gender yan, pero specifically para sa mga babae. Hindi kailangan educational creator ka, mainhin, conservative o tahimik para masabing worthy kang respeto. Isipin mo lang kung merong nakabikini tapos nagbibigay sa'yo ng mga wisdoms. Man, di ba? Pwede rin siya. There's walang exclusive way para magpresenta ng isang impormasyon or content creation as long as nandun ka sa rules ng platform na ginagalawan mo. Hindi babae, hindi ang aming kasuotan. Ang dapat pinapabago para itrato ng maayos. Ang dapat pinapabago para itrato ng maayos. Ang pag-iisip po ninyo sana ang ayusin. Maganda reflection ito sa mga nangyari. Siyempre, nag-post din siya ng link ng huwag nyo ng pindutin. Hindi ko alam kung pasok dito cyber libel or unjust vexation kasi ang hirap ilaban na merong malis dito. Pero it's cringe. 100%. Hindi ko kailangan maging judge. Hindi ko kailangan maging professional doom scroller para masabing cringe to at cloud chasing. Pero okay lang. Pero I think yung mismong content creator na si Lance ayaw niyang nadidikit sa ibang taong hindi naman talaga niya kadikit. Diba? Para siya ginagawang mascot eh. Alam mo pala si Jollibee, pupunta ka sa Jollibee, nakita mo yung mascot, gusto mong yumakap na bata tapos may picturean mo. Parang ganito eh. Ginagamit siya ng ganito. At hindi siya constructive at walang ikatutulong. Kasi baka may mga tanga dyan na sabi, ginamit mo si content mo, sinabi mo yung mga video mo sa YouTube. Balabang, yun yung topic eh. Pero ito ba, ito kasi wala siyang substance. Walang kailangan pag-usapan dito. Ito lang talaga siya. So, yeah, nakakalungkot lang ito. Parang magkakaroon na nga ako ng sipon dahil sa nagkabagyo na at may umuulan-ulan na. Feeling ko mas malala pa yung mararamdaman ko dito. So, may sinabi ito si isang commenter na pwede daw ito mag-illegal under Philippine law. Pero sa mga binigay niya, marami kailangan hurdles na gawin niya para ma-push to. At I think sa mismong message din ni Lance na hindi rin daw siya makapag-post dahil daw sa kanyang school. Pero I think in the future, abangan nyo na lang. Feeling ko magkakaroon siya ng video post tungkol dito. I think may iba rin yung, kung hindi man photo post, kung video post man ito, I'm sure mag-iiba yung energy. Kasi magiging talagang seryoso. Hindi ko lang kung ngingiti siya doon kasi doon siya kilala, di ba? Yung this is Lance. So, yun yung kanyang, yun yung aking hula doon. Ang dami ng issues ni Chris Bryant. Hindi ko maintindihan yung kung anong meron. Parang na siya napupunta na siya sa, okay no. So, speaking of which, gawin na natin tong springboard sa next topic, yung nangyari sa Tacloban. There's a time and a place. Alam mo yun, lalo na kung ganun ka-fresh, merong parang may paraan ng pag-post at paggawa ng content na hindi tone deaf at may pagka-sympathetic pa. Kasi meron din siyang deleted post na nang kasama yung isa sa Ateneo. So parang yung isa sa mga Ateneo na pumanaw dahil yung sa kanilang training daw, hindi na ako magde-delve into doon. Pero parang first time na siya nakapag-AI tapos enjoy niya. At hindi na niya pinag-iisipan yung prompt na nilalagay niya. Parang kada labas ng isang prompt sa utak niya, nawawalan siya ng isang brain cell. Tapos
palala ng palala ba binibigay niya ng hanggang pinapasok niya sa ChatGPT or kasaan man niyang nilalagay. Kinakabahan ako sa ginagawa niya. Hindi ko alam anong pwede niyang kapuntahan sa kanyang reckless na paggamit ng AI. Sana ingat-ingatan mo yung paggamit hanggang hindi pa ganun kalala. Pero yeah, nandun ka nasa cringe level na siya, nasa S tier cringe na siya. Huwag na sana umabot ng kriminal. Okay, sa iyon alam mo yun, hindi naman kriminal maging cringe, pero lumalagpas na tayo sa cringe levels na nagiging alam mo yun, na sobrang lala na. Nakikiramay din ako sa mga pumanaw doon sa nangyari at gigil ako kasi nakita ko pa yung mismong video na yun. Kala ko nadaplisan lang, tapos yan, nakita na natin na pumanaw din siya. So rest in peace sa kanila, isa kang bayani, at sana hindi na kayo magkita kahit kailan nung gumawa sa'yo nito. Hindi nyo karapatan magkita, magkaiba kayong mundo. Isa imperno, isa nasa langit. So yun. So, sunod na balita ngayon na ito naman, yung nangyari sa Tacloban. Kung naalala nyo, syempre di na ako gagamit ng mga salitang pwedeng ma-age restrict kasi gusto siyang mas makita pa na mas maraming tao. So, gamitan ako ng ibang mga salita para lang malagpasan yung gagamit ako ng ibang salita para doon. So, yung online game daw na Gorebox ay binan. At pinanood ko yung mga clips sa Gorebox, talagang madugo siya. Pero hindi siya kakaiba sa mga nilaro na natin dati. Tulad ng GTA, ano pa ba, COD, mga dugo sumasabog. Wala siyang difference, hindi naman siya sobrang lala. Pina-temporarily ban daw ito ng CICC o Cybercrime Investigation and Coordinating Center dahil sa sa ulat ng mga lulong umano sa naturang online game ng isa sa mga suspect nung bang-bang sa Tacloban. So, may precautionary measure daw ito, pero ang precautionary ay dapat na prevent na yung pangyayaring ito. Ito ay late na. Wala na tong diferensya. Pero ito na naman ay isang refleksyon na yung pagkukulang ng mga magulang at mga adult supervision sa paligid ng isang bata ay isinisisi na naman sa mga laro. Lagi na tong debate, napakatagal na tong debate. Nagsimula to sa GTA at mga madugo pang iba mga games before. Yung mga violence na lumalabas nga doon ay nagiging outlet pa nga na yung giggle at yung paano kung ginawa ko to, doon pa lumalabas. Marami pa mga iba't iba mga research doon throughout sa buong mundo na pwede nyo tignan, pero para lang i-narrow down into sige, isara na lang natin yung isang game sa Roblox para mapigilan na to next time. Hindi, mas malalim pa ito. Ito ay mas malalim pang usapin ng hindi lang sa laro pero sa mga taong nakapaligid at dapat nagbabantay sa batang niya kasi bata yan eh. Kasi may nakita rin ako doon na meron daw mga parte ng investigasyon na yung dalawang yon ay matagal nang pinroseso at matagal na ito pinlano at alam na daw nila yung mga pwede nilang malagpasan dahil sila ay mga bata. Ayan. So, kasi meron ng criminal complaint against the child in conflict with the law who is about 15 years old last night with the prosecutor's office. So, sinabi niya dito na sila na daw ang mag-evaluate yung jurisdiction ng prosecution service. Ano. So, based on our information, as early as May 1, if I'm not mistaken, they've been planning this since April of May kasi alam nga nila, in addition but neither confirmed nor denied rumors circulating online that the two suspects had coordinated how to sneak their bang-bangs into the school and were supposedly aware of the provisions of Republic Act No. 93 or the Juvenile Justice and Welfare Act. It's worrisome because it seems they know a lot. They've studied it, they've read the law. Pero yun nga tinuturo na to sa school, especially sa law, kung mayroon mga nasa law dyan, yung human side of application ng law na hindi pa may isip ng isang bata. Kahit naiisip nila yung words, hindi nila naiisip yung weight, yung substance, yung context na pinapasok sa mga batas na yan. So, feeling nila, kaya ko tong gawin. At yun yung dapat, at an early age, ay alam na nila yung empathy, yung mga tinuturo sa loob, before pa ng school, sa loob ng kanilang mga bahay, na nakikita nila dapat sa kanilang mga adults, sa paligid nila. Ginagamit ko na natin adults kasi minsan hindi mo maasahan ng magulang mo. So, mga adults sa paligid nila na maging good role model sa kanila. The same way with aggression or violence, mas nagre-reflect dito yung nakikita nila. So, meron dito mga teorya nga tungkol dito na yung tabula rasa theory ni John Locke, ang mga bata ay pinapanganak na blank slates at na-absorb nila ang kanilang nakikita, especially sa mga adults. Kasi mas wary sila at speculative online kasi ibang medium siya eh. Merong bridge of trust na meron sila sa mga adults sa paligid nila. Kasi yun yung kanilang nagpapakain sa akin, di ba? Sila ang nagmamahal sa akin. Di ko alam bakit nila ako kailangan alagaan ng ganito. Nandun sila sa proseso na yun. So meron sila act of trust na minimimic nila itong mga adults sa paligid nila. Hopefully, ang kanilang mga magulang sa magiging desisyon nila at paano sila lalaki bilang mga adults. Yung kanilang mga knowledge, behavior, values, doon nila nakukuha lahat at nag-iigting lang or na-hybridize
or that you change as they go up. So anything violent or aggressive, kahit papuntay mo pa yung criminal, yung liability up to 10 years old, 9 years old, kahit dumidede pa siya sa kanyang kamay, 4 years old, 3 years old, kung ang kanilang kalalakihang mga lugar, barangay, bahay, school ay pinapalakpakan at pinapabayaan ang mga violente at mga hindi nag-iisip pag gumagawa ng aksyon o gumagawa ng dahas, 'di ba? Yung mga pakul na merong hawak na mga kung ano-anong armas at at mga bagay-bagay na pwedeng makasakit, hindi nila rerespetuhin at hindi nila mabibigyan ng gagawin nilang mga dahas kasi nakikita nila sa ibang tao. Okay, ginawa ni person 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, gawin ko din. Kasi ginagawa ng lahat. At something yun na mas malalim pa sa pag-ban ng isang Roblox game. Baka kulang lang yung Robux nila. So yung sinabi kong yun, yung sa barangay, sa bahay, sa school, sa paligid, sa kwarto, connected din yung ecological system theory ni Yuri Brofenbramla. Hindi ko masabi ng tama na andun yung levels at kasama to sa pag-grow na isang bata. Hindi lang yung part ng Gorebox ay parang ecosystem lang. Kasi may mga layers yan eh. Merong micro, meso, macro, chrono, sphere. Pero nakikita nyo ba kung gaano kalalim lang to? Hindi ito, ganito sa dati sa amin, di naman ganito. Ako lumaki ako sa GTA. Hindi ko naman ginustong, alam mo, kahit 5 kaso ko doon, 5 stars. Meron pa akong tangke na ginagamit, the Hesoyam Sniper 360. Di mo lumaking gusto kong pumatay ng tao eh. Kasi alam ko at tinuro sa akin na yung mga violence na ginagamit dito, yung magagawa mo action dito ay fantasy. Kaya may game para dito mo imaginein, dito ka ma-entertain sa nakikita mo. Hindi mo na itis ang sarili mo. Mas makikita mo, okay, pag ginawa ko to, ito pala mangyari sa akin. Kung hindi ka nakapag-hesoyam, kung hindi ka naging invulnerable cheat code, mamamatay ka, di ba? Alam mo yun? Alam mo yung pwedeng gawin sa'yo. Kung hindi mo yun nakikita at ginawa mo in the real world, wala kang pake doon sa magiging repercussions na action mo. The same way with freedom of speech. Meron kang karapatan sabihin ng kahit ano mo, pero wala kang freedom from consequence. Sinabi mo yon, yes, walang pumigil sa'yo, pero alam mo dapat ano ang pwede mangyari pag sinabi mo ito. Kailangan iniisip mo yan. At yan yung context, at yan yung nabubuo sa frontal lobe ng isang bata habang lumalaki siya. Kasi nakikita yan sa mga taong kinakausap niya. Kaya lagi nyo kakausapin yung mga batang yung pinakamamahal nyo. Alam mo yun, hindi nyo naman i-baby all the time. Kailangan nyo rin kausapin ng berong sustansya na siya mismo ay iisipin niya para sa sarili niya. Hindi mo naman spoon feed pero maiintindihan ng utak niya at paprosesuhin ng kanyang puso. Paikot-ikot lang yan hanggang magkaroon siya ng sarili niya ang konsepto ng mga bagay-bagay. Yung isa pa dito yung attachment theory ni John Bowlby na sinabi ko rin isang buong nugget na yung sinabi ko nila, connected din yon. Yung bond nung bata at yung kanilang primary caregiver, mapamagulang man yan o yung titong mas nag-step up kaysa sa magulang niya, kahit ano, ay isang major role sa kanyang emotional development. Kakaroon siya ng mas magandang confidence, mas maganda siya mag-regulate ng kanyang emosyon. So kung mapapansin mo kung isang bata o isang adult ay biglang sumasabog, biglang may ginagawa out of nowhere, yun ay isang refleksyon ng kanyang pag-grow up. Okay, hindi man niya kasalanan yun all throughout kasi may mga tao namang kayang turuan ng sarili nila pero hindi lahat kaya yun. At hindi dapat kasalanan ng bata yung growing up. Okay, sana wag natin gamitin mga nasa relasyon natin as para turuan tayo para doon. Kaya ganun ka big deal ang mga magulang. Kaya hindi yan parang trip lang, hobby lang. Alam mo yun, maglalaro ka lang ng cards, kukolek ka lang ng mga figures. Shoutout nga pala sa bago ko Itachi. Tapos yun na yun, mapabayaan ko na itong si Itachi na parang papabayaan ko yung anak ko. Hindi siya ganun. Kailangan mo talaga ng babantayan mo at magiging updated ka kung paano na dapat makihalubilo sa mga bata. Ano ba dapat ang kailangan ko i-provide sa kanila? Ano ba dapat ko isipin dyan? Malalim pa yon. Hindi pa naman ako tatay. Pero gets ba? Kailangan mo maging prepared para doon. Kasi nakikita mo gaano kalaking effect at gaano kabigat dadali nito ng bata pag ikaw ay nagkamali or kahit lang magkulang ka. So, dapat lagi kang ready para doon. Kasi itong mga unang relationships sila sa mga tao sa paligid nila, ito yung magbubuo pa ng mga relationships silang moving forward as they mature more. Hanggang mas maging mature pa sila lalo mag-isip na mas mga complicated at complex pa yung mga kailangan nila isipin bago gawin to mga connections na ito, di ba? So, parang nasisense mo ba? Nakupal tong taon to? May pagkaibigan ka ba? Yan yung mga masasense mo. So, ganun ka-importante ang mga guidance ng mas nakakatanda sa mga batang yan. Alam ko, marami mga taong lumaki ng parang ganito pero hindi naman naging mga nagbe-beng-beng o maging ganito kasasamang tao. Pero yung tsansa ay pinapaliit natin lalo. Pag kinoconnect natin to, hindi sa mga
pag-ban ng mga games or pag-lessen ng violence sa mga laro, yun ay yung pag-own up ng mga guiding factors ng mga magulang, ng mga nakatatanda sa paligid nila at ng gobyerno na din na pag-provide ng tamang mental guidance or child guidance seminar sa mga matatanda para mas maganda nilang mapalaki ang kanilang mga bata sa paligid nila, mapaanak man nila o hindi, di ba? So, yeah, yun yung mas magandang matutunan dito. Okay, may humabol na meme. Every Filipino student ito absorb every bit of cult energy. Yep. I think mas safe pa nga sa mga mall kaysa sa mga school ngayon eh. Very American, no, na meron na tayong mga ganun na nangyari sa atin. Pati yung mga pagtapak dun sa mga tile, di ba, yung lumalaki ka, naging thing yon. So, yeah, ang tunay na mainit dito ay yung aking ulo sa mga nagdaan ng mga balitang ina. Sana gustuhan nyo yun. Nainis lang ako si James Apper na mamaalam. Shoot.